Nandito na kami sa Casaroro Waterfalls. Pila ka steps, Lai? 335. 35 steps. Medyo dulom daw, maulan siya. Ang lisod ay papalik. So dala na humaan ang Casaroro Falls. Wala mi ka drone kay kusog kayo ang ulan. Subong makatumi sa Hot spring. Kay after sa katugnaw, magpainit na sad mi. Yup, kay may ara diri mga 30 minutes away siguro. May ara diri hot spring diri sa Valencia. But before that, magpasingot sa ta. Kay mobalik ta sa 330 steps. Musaka ta dito balik. Para mag-end ang Casaroro adventure. So, now, pabalik na may kaya ginapreparahan na mo among mga legs para sa amon nga 300 plus na steps nga pagatahakon subong. Sige na, ito na.
Abot na siya sa babaw o ginahangalangal mi. So, dali na natapos among Casaroro adventure.